nakatira dito. Tingnan nyo yung meron pa silang kapilya nila. No? Tingnan nyo guys, lubog sa baha guys. Grabe ka na ako mula di oy. Yung mga nang hug na di no? Grabe pala yun ang nangyari dito sa Tuburan no? Sa Tuburan guys, yung bagyong Agaton. Ayan guys dadaanan namin dito sa kalsada guys. Dati guys, ano yan dyan guys? Pispan na din ito no? Pispan? Palayan? Palayan saka pispan. Tapos araw na yung lumipas na bagyo. grabe guys Ogil ogil. Ya kalau diri cellphone mo. Wala yung cellphone na wala. Tingnan nyo guys Ito yung pinsala ni bagyong Agaton dito sa Tuburan. Pauwi na kami guys. Grabe hanggang tuhod yung yung tubig. Ayan Kawawa yung mga motor na patay talaga maginan to. Yung mga motor na kuwan ba Grabe guys parang dagat guys. Ayan guys. Dagat. Dati ano yan dyan, palayan, tsaka pispan. Ngayon parang dagat tingnan. Tingnan nyo guys Pispan tsaka palayan. Sabi yung bahay guys lubog sa ganito yan dati. Wala na. Grabe pala yun nangyari sa Tuburan Grabe yung mga bahay guys. Tingnan nyo yung bahay guys, wala na guys. Lubog na sa baha talaga. Kawawa yung mga nakatira dito. Tingnan nyo yung meron pa silang kapilya nila. No? Tingnan nyo guys lubog sa baha guys. Grabe ka na ako mula di oy. Yung mga nang hug na di no? Dati guys So yun guys, grabe guys, di ako makapaniwala sa nangyari guys Dati kasi guys nung wala pang bagyong Agaton, nung dumaan kami dito papuntang Asturias, di naman ganun yung nangyari Pero nung pagkatapos ng bagyong Agaton yung pispan naging dagat na. Pispan kasi yung dati, tsaka palayan. Ayan guys, yung nag-viral sa Facebook guys, yung nasira na kalsada dito sa Tuburan ito na yun guys Girirot ang kalsada. Ayan guys
tapat ng eskwelahan ng elementary. Tapat ng eskwelahan. Yan, nasira yan yung kalsada yan dyan guys. Oh, dyan oh. Nilagyan lang nila ng daan dito para makadaan yung mga sasakyan oh. Grabe guys oh. Nag-eskwelahan. Grabe guys.